Apo nga bigat kanya yung amin. Good morning, ladies and gentlemen. Ayan. Ang ulam namin today is manok. Ayan, na-chop-chop na itong manok. Yan, agluto ak apo ti tinola nga manok nga ikantati. Ayan, good morning mga ka-YouTube dyan. Sayote, ang sarap. Sayote at saka may ang mga ingredients niya, of course, kasali dyan ang sibuyas. Nagbanglo ti sibuyas sika. Kasi iti angot yung boyfriend ko nga punta. Pangalawa ay ang garlic. Ayan, garlic. Tikuan si garlic. Luktam nga kasjay, pitpitin pa lang. Pitpit tapno na nga uksan. Ganyan ang paggawa ng garlic. Yan. Yan, garlic. The recipe for today is tinolang manok. Mamaya ipapakita ko sa inyo ang finished product niya. Ayan, then ang luya. Pitpitin ang luya. Medyo damihan ng luya para mas masarap. Maalis yung lansa ng manok, no? Ayan, eto na siya. Next, meron tayong tinatawag na eto siya. Ito ang tinatawag na horseradish in English. Ano? Sa salita natin, ito ang tawag nating malunggay. Iti Tagalog. No Ilocano mit apo, marunggay, letter R. Ayan. Marunggay. Yan. And chop the chicken into kakastoy, tikadakil na apo. Tapno bite size lang kasta na i-mash. Nag-i-mash nga men! Apo i-mash. And then yung kanyang sayote. Ang English ng sayote apo is for uses. For uses. And meron tayong tinatawag. Ito, sibuyas. Chop-chop ang sibuyas ng regular size. 1, 2, 3 yan. Pag na-chop-chop mo ng regular size, ayos na yan. Yan. Ito na siya. Ayan. Di habang nagchachap-chap ka, agkanta ka. Gulay ng tao ay tinola. Yan. Kumain tayo ng tinola. Ayan. And then, habang ikaw ay nagchachap-chap, yan. Balatan na ang garlic. Siyempre, pag naggisa ka, unahin mo yung luya para mag-ano yung amoy niya, lumabas yung amoy niya, apo, tapos rumwarya, angot iti bagas iti luya. Basta, kuha ka lang numan manok, ti priprito yung kada karkar ni apo, batlitang ti mantika yun, tan mantika ti kudkudil ti man manok. Well, na mantika iti bagas ti kudil ti manok. Ito kastoy lang. And then, ayan, pag nabalatan na siya, nabalatan na siya, ano, basta. At kapkablawak man pa amin dag-apo ti naimbang nga oras dagijay ka-YouTube natin kinakwa. Adaman ibaga kanya yung apo dagijay apo taga Cagayan, apo kakaasid dagay ayan tikwa. At ito nga imas ang kaninta yung samantalang iso dakit kwa, apo, Diyos ko. Nakas ang mabitigas at dapay natay apo nga anak ti mestra. Apo. Alpasin. Ayan, eto na siya Eto na. Alam, di parayok. Sa mong ipakul, di parayok. Dito, ayan, tisinin. Oh. I-open. Papudutin batir. Ito na papudot mo apo. Dito nga video kay para kini John Lumandas. The United States of America. Ika mantikan. Batit lang mantika. Yan. Siyempre, papudutin mo na lang yung mantika. Panuhang nga dumkit ka na bagas ti aba na ijayan ti parayok. Diba? Diba, John? Basta. John, mag-ingat kayo yan sa Amerika, ha? Yan. Ayan, pag mainit na siya, ikabil mo detoy. Layan. Siyempre, aguli dito. Kita? Yan. Mga lakabiti pagkiwar mo. Basta. Kiwar. Di na bang agurguray kang agkiwar-kiwar dita, tapag ready pa lang dito kuma. Paglabagain nyo pa lang, you have to
make or wait until the onions and the garlic become ready before you dip the chicken, okay? Before you add the chicken in it. Then while waiting for that, siyempre ang trabahong Ilocano na pintas. Mga lakati pag-ikamlitan. While waiting, ubramon, eta, alam ta marunggayin. Tikas di mo di marunggayin. Ayan, ang horseradish po ay isa sa may pinakamataas na uri ng gulay. Yan. Ito po, magasan na pa yung ako. Ito iti leteg. Magasan na pa yung ako. Ito iti sugsugat. Nga itong ako ti content na dito. Ito talaga nga. Maagasan na pa yung ako. Ito kinabagas ti aba na. Ayan. And, siyempre, kastepay lang O, nung nag-ready to digayin, balik kami yung ginagawa mo doon. Balik. O, agre-ready din O, tigain mo na laing. Magre-ready din po, itabnaw mo dito yan. Sibuyas yan. Yan. Gimas. O, gimas. Yan. Ayan, mamaya po ipapakita ko sa inyo ang kanyang finish na recipe, okay? Yung finish recipe niya, yung recipe niya talaga na naluto na. Bye-bye!